May po oras, lubod Kapampangan. May rin na ako, nalabot na binayad kita mong video eh. Kaya kailangan ko nang gawin ni kaya katamong kadwandalan, ana mapulot tatlong pamanjubo. Sana naman sana kunin ka na akong video masalay sa kabilyan. Kaya di rin yung malelo, niya na dapat mapali ka nala, o mapali pa mo rin. Kasi kaya ni medyo magupisa ng bagay yung pali eh. Kanyan man, magupis ng tane. Dahil maglolo ka nito, titibok yung puso ko para kaya ka, anak ano. Titibok, Tagalogan niya yan. Balo yung katulad na kay Kapampangan. Inintutuki yan ay Katal at Tagalog. Nakalasalamat kayong package yung kabutihan ka na ako, anak ano. Kabutihan. Tagalugan niya yan. Balo yung katulad na kay Kapampangan. Pero hindi pa na ikang daramdaman. Yung manong tuldok. Ano yung katagalugan ng tuldok. Sulat yun dyan mo kayong comment section, isipan yung katulad ng mas manayin kayong Kapampangan eh. Patikman mo kayong kasabi mo Tagalog yung sisigal lang ebon na anak ano. Patikman, himoya. At yung katulad na mas manayin yan kayong Kapampangan. Pero tinopak na naman ng Facebook na po na ano ka. Yung makapag-upload litrato, ano ka, tinopak. Balo, hanggang ako nung minsan gagamitan kayo eh. Pero bala mo tin yung katulad mas malayin kayo Kapampangan. Kung mo na ito sa laan, pas lang ko na inimpiga, ano, sa laan, tegalugan niya yan. Kung ano mo tugon mo kayong kutangay niya, ano, tugon, tegalugan niya yan. Balo yung katulad na kayong Kapampangan. Inintutuki makabaligoya eh. Yung manong tipaklong. Wala mo, tinyang katulad na mas manayon ni kayong Kapampangan. Balo eh. Dito na mo, kay Batsing Inalben, eh, kakaling mo na idake yan eh. Batsing Kapampangan tamo, yung pangapampangan tamo. Nagkakatamong anak, nagkakatamong apo, pangapampanganan tala. Salamat. With, tamo nga.